Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa January 2023 Inflation Report. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Bago po natin simulan ang inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted with the hashtag PHCPI. Ikinagagala ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, ang ating National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng presyo ng ating mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na January 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Enero 2023. Ang headline inflation, ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa, ay bumilis sa antas na 8.7% nitong Enero 2023. Ito ang pinakamataas na naitalang inflation simula noong Nobyembre 2008 na may 9.1%. Noong Disyembre 2022, ang inflation ay naitala sa antas na 8.1% at 3.0% naman noong Enero 2022. Ang pangunahing sanhi ng mas mataas na antas na inflation nitong Enero 2023 kumpara noong Disyembre 2022 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 8.5% inflation at 50.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Renta sa bahay na may 5.0% inflation mula sa 4.0% inflation noong Disyembre 2022 at kuryente na may 22.2% inflation mula sa 20.1% inflation noong Disyembre 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ang bayad sa tubig na nagtala ng 6.1% inflation mula sa negative 1.1% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangalawang commodity group na nagambag ng mas mataas na antas ng inflation nitong Enero 2023 ay ang food and non-alcoholic beverages na may 10.7% inflation at 29.9% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang sibuyas na may 37.8% inflation mula sa 32.4% inflation noong Disyembre 2022. Milk, other dairy products, and eggs, partikular ang itlog na may 11.3% inflation mula sa 9.9% inflation noong Disyembre 2022 at fruits and nuts tulad ng saging na may 9.8% inflation mula sa 7.6% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangatlong sanhi ng pagtaas ng inflation nitong Enero 2023 ay ang restaurants and accommodation services na may 7.6% inflation at 9.1% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mataas na presyo ng restaurants, cafe and the like na may 7.7% inflation mula sa 7.0% inflation noong Disyembre 2022. Pagdating sa pangkalatang inflation nitong Enero 2023, ang pangunahing nagambag ay ang food and non-alcoholic beverages
na may 10.7% inflation at 47.0% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang sibuyas na may 37.8% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 7.0% inflation. Sugar, confectionery and dessert tulad ng brown sugar na may 38.8% inflation. Ang pangalawang commodity group na nagtala ng may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Enero 2023 ay ang housing, water, electricity, gas and other fuels na nagtala ng inflation na 8.5% at 21.1% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mga sumusunod: kuryente na may 22.2% inflation, renta sa bahay na may 5.0% inflation, at bayad sa tubig na may 6.1% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Enero 2023. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 11.2% inflation at 11.8% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod: other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 13.8% inflation, diesel na may 30.5% inflation, at gasoline na may 9.6% inflation. Sa 13 commodity groups, 9 ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Enero 2023. Ito ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages na may 10.7% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 10.9% inflation, clothing and footwear na may 4.4% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 8.5% inflation, furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 5.2% inflation, health na may 3.3% inflation, recreation, sport, and culture na may 4.2% inflation, restaurants and accommodation services na may 7.6% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 5.0% inflation. Samantala, nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Enero 2023 ang transport na may 11.2% inflation. Patuloy naman nananatili sa kanilang antas ng inflation noong Disyembre 2022 ang mga sumusunod: information and communication na may 0.7% inflation, education services na may 3.6% inflation, at financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation ng bansa ay bumilis din sa antas na 7.4% nitong Enero 2023. Noong Disyembre 2022, ang core inflation ay naitala sa antas na 6.9% at 1.8% naman noong Enero 2022. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation nitong Enero 2023 ay tumaas sa antas na 8.6%. Noong Disyembre 2022, ito ay naitala sa antas na 7.6% at 1.3% naman noong Enero 2022. Ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.9% inflation at 66.5% share nitong Enero 2023. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: kuryente na may 11.8% inflation mula sa 4.8% inflation noong Disyembre 2022, at renta sa bahay na may 5.7% inflation mula sa 5.2% inflation noong Disyembre 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ang bayad sa tubig na nagtala ng 9.0% inflation mula sa negative 8.6% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangalawang commodity group
na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 12.1% inflation at 22.2% share sa pagtaas ng inflation nitong Enero 2023. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 6.8% inflation mula sa 4.9% inflation noong Disyembre 2022. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may 51.9% inflation mula sa 49.6% inflation. At fruits and nuts tulad ng saging na may 16.5% inflation mula sa 13.3% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangatlong dahilan ng pagtaas ng inflation sa National Capital Region itong Enero 2023 ay ang restaurants and accommodation services na may 10.4% inflation at 9.7% share. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe and the like na may 10.4% inflation mula sa 9.5% inflation noong Disyembre 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Enero 2023 ang mga sumusunod: mais na may 27.2% inflation, meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 6.8% inflation, fish and other seafoods, partikular ang dilis na may 8.0% inflation, milk, other dairy products and eggs gaya ng powdered milk na may 14.1% inflation, fruits and nuts tulad ng saging na may 16.5% inflation, vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng talong na may 51.9% inflation, at sugar, confectionery and desserts gaya ng brown sugar na may 27.5% inflation. Samantala, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain sa National Capital Region: bigas na may 0.7% inflation, flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 12.5% inflation, oils and fats gaya ng cooking oil na may 20.8% inflation, ready-made food and other food products not elsewhere classified tulad ng instant formula na may 12.8% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Enero 2023 ay umakyat din sa antas na 8.7%. Noong Disyembre 2022, ito ay naitala sa antas na 8.2% at 3.5% naman noong Enero 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng antas ng inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 9.0% inflation at 38.4% share sa pagtaas ng inflation nitong Enero 2023. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: renta sa bahay na may 4.7% inflation mula sa 3.6% inflation noong Disyembre 2022. Kuryente na may 25.4% inflation mula sa 24.8% inflation noong Disyembre 2022 at bayad sa tubig na may 4.5% inflation mula sa 2.7% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangalawang nag-ambag sa pagtaas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 10.4% inflation at 34.3% share. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang sibuyas na may 35.4% inflation mula sa 29.3% inflation noong Disyembre 2022. Milk, other dairy products and eggs tulad ng itlog na may 10.8% inflation mula sa 9.2% inflation noong Disyembre 2022.
at fruits and nuts tulad ng saging na may 8.5% inflation mula sa 6.5% inflation noong Disyembre 2022. Ang pangatlong commodity group na nag-ambag ng pagtaas ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2023 ay ang restaurants and accommodation services na may 6.6% inflation at 11.3% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 6.7% inflation mula sa 6.0% inflation noong Disyembre 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod: flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 11.0% inflation. Fish and other seafood gaya ng galunggong na may 6.4% inflation. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng itlog na may 10.8% inflation. Fruits and nuts gaya ng saging na may 8.5% inflation. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang sibuyas na may 35.4% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod ng pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region. Bigas na may 3.0% inflation. Mais na may 15.8% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals, particular ang baboy na may 7.1% inflation. Oils and fats tulad ng cooking oil na may 18.0% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng luya na may 8.5% inflation. Samantala, ang sugar, confectionery, and desserts gaya ng brown sugar ay nananatili sa antas na 40.9% inflation nitong Enero 2023. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2023 ay nasa Region 6 o Western Visayas na nagtala ng 10.3% inflation mula sa 10.5% inflation noong Disyembre 2022. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2023 ay ang Region 8 o Eastern Visayas na nagtala ng 6.9% inflation mula sa 7.8% inflation noong Disyembre 2022. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Disyembre 2022, 10 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Enero 2023. Ito ay ang mga riyon na makikita sa box na may kulay blue. Samantala, 5 riyon naman ang nagtala ng mas mababa na inflation nitong Enero 2023. Ito ay ang mga riyon na makikita sa box na may kulay green. Habang ang Mimaropa Region ay nananatili sa kanyang antas ng inflation noong Disyembre 2022 na nasa 8.9%. Simula sa buwan na ito, ang aming ulat tungkol sa inflation ng bottom 30% income households ay batay na sa 2018 base year mula sa 2012 base year. Ang 2018 base year, ang weights ng mga produkto at serbisyo ay base sa expenditure data mula sa resulta ng 2018 Family Income and Expenditure Survey. Ang classification naman ng mga commodities ay base sa 2020 Philippine Classification of Individual Consumption According to Purpose o yung tinatawag na PICOICO. Nitong Enero 2023, ang inflation sa bottom 30% income households ay nasa antas na 9.7%. Ito ang pinakamataas na inflation para sa income group na ito simula noong Marso 2009 na nagtala ng 12.2% inflation. Noong Disyembre 2022, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 9.4% at 4.0% naman noong Enero 2022. Ang mga pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation sa bottom 30% income households nitong Enero 2023 ay ang mga sumusunod na commodity groups.
Food and non-alcoholic beverages na may 10.1% inflation at 39.5% share. Restaurants and accommodation services na may 7.4% inflation at 21.5% share. At housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 12.5% inflation at 11.2% share. Pagdating sa pangkalatang inflation nitong Enero 2023 para sa bottom 30% income households, ang mga pangunahing nag-ambag ay ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 10.1% inflation at 57.8% share. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 12.5% inflation at 20.2% share. At transport na may 10.4% inflation at 6.6% share. Ang buwanang datos ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Enero 2023. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Raise your hand. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. We have a question. Yes, Sir Andreo. Good morning, sir. Sir, Yeah. based on your data gathering, what particularly caused, sir, yung pagtaas ng utilities, especially yung water rates and power rates? Salamat po, sir. Yung isa sa mga nakita natin yung malaking nag-contribute dito sa acceleration ng inflation sa January 2023 ay galing sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. Dito kasi malaki yung contribution kung himay natin yung weight ng housing, water, electricity, gas, and other fuel. Pangalawa ito ay sa food, no? At ang pinakamalaking weight or item na may pinakamataas na weight dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ay yung rental, housing rental. No? At ito ay tumaas noong January na as I reported, nasa 5.4%. No? Well, because of the opening up of the economy, January, I think nag-adjust yung mga rents. I was looking at the annual inflation ng housing rental in the past 3 years, no, during the lockdown. No? 2020, it was 2.5%. This is annual. 2021, it went down to 1.3%. And 2022, 2.4%. So parang medyo stable yung housing rental during the height of the pandemic. But I think nagkaroon ng adjustment. So it's 5%, which is quite high, and malaki nga yung kanyang weight, mataas yung weight niya dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuel. Dumagdag of course yung electricity at 22.2%, and the water tariff umakyat ng 6.6%. So ito yung mga malalaking contributors dito sa commodity group na ito. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Kai. Hi sir, good morning po. Good morning. Sir, yung ano lang po, yung sa core inflation, is that the highest since when? Tapos po yung pati sa
Pati sa food inflation na 11.2%. Okay, Is that yeah. Yung una muna yung core inflation ano. So right now we are looking at 7.4. Based on our time series, parang 1999 pa, April, 7.6. Yun yung last na core inflation. This is of course backcasted kasi di ba nag-adjust tayo dito sa core inflation. By the way, dahil natanong na rin ni Kai yung core inflation, mayroon din kasing tanong dito na ano yung distinction ng core inflation from the headline inflation. No? When we last year, I think when we explained the core inflation kasi nagkaroon din tayo ng adjustment dito. Core inflation actually excludes items that are considered as with high volatility, and these are items like cereals, fish, meat, vegetables, other vegetables, electricity, liquefied hydrocarbons, diesel, gasoline. So may tinanggal tayo doon. Nagkaroon tayo ng pag-assess no together with the Bangko Sentral ng Pilipinas technical staff kung ano yung mga items na medyo mataas yung volatility niya. Tinanggal yon sa headline inflation. Yung weight nitong tinanggal ay mga 29.6%. No? So, yun ang naiwan na core inflation. So, medyo stable yung movement niya. But of course, nakikita natin na tumataas pa rin. And as I mentioned, one of these items is housing rental. Sa food inflation naman, ano ba yung time series natin? So yung food inflation natin ngayong buwan is nasa 11.2%, and we'll just check muna the time series Kai kung kailan nagkaroon ng ganung kataas o mas mataas na inflation sa food basket. Thank you. Thank you, Ms. Kai. Yes, Ma'am Bernadette from GMA. Yusek, good morning. Good morning. Opo. Sir, in previous statements, Secretary Jokno said that he thinks that the inflation has already peaked and he's still looking at 4.5% this year and perhaps getting back to 3% midpoint now of 2024. With the way the statistics are showing now, is it still possible for that to happen? Well, this is just the first month, no? Although I know people were expecting that it will go down. Unfortunately, there are items nga na medyo hindi natin masyadong nadidetect, ano? Unlike our surveys, like housing rental, so ito yung lumalabas na mga contributory. Of course, mataas pa rin yung contribution ng food. So makikita natin, kanina nga sabi ko, out of the 13 major commodity groups that we are tracking, 9 commodity groups actually increased this January compared to December. Yung pang-sampo, yung transport, actually it went down slightly lang pero double digit pa rin, ano. Yung talagang stable lang yung communication, we have financial services at I think may isa pa that constituted about 5% lang ng basket eh. So yung 95% ay talagang tumaas yung Siam and then transport, while it went down slightly a bit, it was still at double digit ng more than 10%. So maraming nag-contribute, medyo spread yung items na, no, kung saan nakita natin yung pagtaas ng presyo. We're still looking at the lowering down of the inflation to maybe 4.5. Which which categories could possibly bring down? Well, yung malaking mga weights talaga dito sa ating basket naman, yung food, no. Ito yung malaki talaga. Sa all income, ang food and non-alcoholic beverages nasa 37.75% na yung weight niya eh. And sabi ko nga kanina, ito yung may malaking contribution, no, at 10.7%. So makikita naman natin, and we saw that in the past, na pag tumataas itong food items, talagang tumataas yung ating may higher probability na tumataas yung inflation, lalo na itong inflation of the
poorest or the bottom 30% kasi sa kanila mas mataas pa yung weight ng kanilang food basket. So that's one item. Of course, the second one will be the housing, water, electricity, gas, and other fuels. Dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels, mga 21.4% yung weight niya. So itong dalawa, between them, mga close to 60% na eh. So ito talaga yung major sources ng inflation ngayon. At plus, of course, the third one is transport, contributing to about 9% of the weight. Thank you. One more na lang. So if you're looking at the graph, nakikita po ba na it's still going up? Yung nung November to December, yung kanyang month-on-month no ay 0.1 na lang percentage point, but of course itong December to January from 8.1 naging 8.7, so that's 0.6 percentage point, which is quite steep. Plus yung seasonal adjusted natin na month-on-month ay tumaas ng 1 full percentage point. So that's quite large. Thank you. Thank you, NS. Thank you, Ms. Bernadette. We have a question online from Ms. Eileen Mencius of Abante. Paano niyo po ilalarawan ang bottom 30% at paano po maipapaliwanag kung bakit restaurant and accommodation ang pangalawa sa nagpapataas ng inflation ng bottom 30%? Okay, thank you very much, Eileen. Sa bottom 30%, tingnan muna natin yung mga weights, yung talagang ano ba yung mga kinukonsume ng ating bottom 30% income households. Yung top 3 commodity groups na talagang mataas yung weights sa kanilang consumption, yung una, yung food and non-alcoholic beverages, 54.9%. So 55% almost. More than half of the items dun sa basket ng bottom 30% income households, food yan. So pag mataas yung food prices natin, yung food inflation, and nakita nga natin kanina, yung food and non-alcoholic beverages is 10.7. So alam na natin na talagang tataas yung kanilang inflation. No? Pangalawa dito, yung housing, water, electricity, gas, and other fuels na mayroong weight na 15.5%. So that also, as I reported, mataas din yung inflation rate dyan from electricity, water, and rentals. No? Yung pangatlo, yung restaurants and accommodation services, 7.5%. Yung restaurants na to, this includes karinderya, ha? Saka yung mga turo-turo. So yun din naman ang part yon. No? So nakalagay lang siya sa restaurants and accommodation services activities. But we also include yung mga prices natin sa mga karinderya. So doon kumakain sa labas kasi yung mga tao, so tinatrack din natin yung presyo ng items na ito. At dito nga malaki rin yung contribution niya. So kung isa-sum up natin yung food and non-alcoholic beverages, 55%, housing, water, electricity, gas, and other fuels, 15.5%, so that's already 70%. And then you have the restaurants and accommodation service activities na 7.5%. So close to 80% na ng weight itong tatlong ito, at nakita natin na ito yung mataas din na inflation rate ngayong buwan ng Enero. Thank you. Thank you, NS, for that answer. Yes, Sir Vic from Net25. Sir Warren first from ABS-CBN. Good morning, Yusef. Good morning, Warren. Regarding sa rent, we're looking at every month, it's going to be year on year, and rent doesn't move really, diba? So can we expect this high rent inflation to stay and to really affect inflation throughout the year na? So given na yung 5.5 and considering the weight of rent, it's going to be a factor for the entire year na? Tama ba? That's true. Kasi usually yung rent naman, let's say isa-set mo yan ng isang taon, so magiging ganun na yung presyo niya. No? I-compare natin sa rental nung 2022, which as I mentioned nga, although hindi ko pa nakikita yung average number, yung ating rental inflation noong 2020, 2021, 2022 ay medyo mababa, kasi nga hindi naman nag-a-adjust yung rent. But starting January, in fact nagsimula na ito nung December, so siguro yung mga nagkakaroon ng mga renewal, nagkaroon ng adjustment sa rent nila. So you're right,
ito ay magkakaroon ng effect na dito sa inflation natin, at least for this particular commodity item under the housing, water, electricity, gas, and other fuel. So considering that, Yusek, how difficult would it be again to hit the target for Well, the year? yung ano naman, yung average natin ngayon na rent, unless may mga big adjustments pa in the middle of the year, yung ating rental inflation ay nasa 5% sa January. So titingnan natin kung may paggalaw ba sa mga susunod na buwan, lalo na yung mga nagkakaroon ng renewal on those months, and we will monitor this closely. Thank you. Thank you, NS. Okay, thank you. Similar question. Any other questions po? Yes, Ma'am Ditas from Bloomberg. Hi, sir. Good morning. Good morning. Based on the latest indicators, is there room for inflation to further accelerate this year, or the 8.7 is likely already the peak? Thank you. Well, as a consumer, I would want that is already the peak, no? However, we have to look at the data. No, may mga challenges tayo, yung mga ang ating risk talaga is prices ng food, no? So ito yung i-monitor natin. It's good that rice actually decrease, particularly sa NCR. Yung rice kasi malaki, yun yung pinakamalaking weight pinakamataas na weight sa ating food basket. But we are tracking this items, as I've said, dito sa January ay talagang compared to December, no? I'm talking month on month. Out of the 13 commodity groups, 9 ang tumaas. 9 out of 13. And yung isa na bumaba, which is the transport, it slightly went down, but the inflation is still double digit. So the risks, sources of inflation, medyo malawak dahil nga nag-spread na siya sa medyo maraming commodity groups. So tinitingnan natin yon, but of course, if there are changes, particularly downward direction dito sa mga commodity groups na ito, particularly yung mga matataas na weight, we can also see that it will go down. But right now, there are risks associated with relatively high inflation across different commodity groups. Thank you. Thank you, NS. Okay, we have a question online from Miss Eileen Menches of Abante. The Russian invasion of Ukraine started February-March that pushed commodity prices. Would you feel the base effects this month? Kung titingnan natin yung base effect, if you look at the graph, for example, ng inflation nung 2022, medyo mababa siya nung January, February, March eh. So nag-start siya na tumaas nung mga bandang April, no. So let's say I'm just looking at the numbers here. So January it's 3.0, Feb it's 3.0 also, and then it went up to 4.0 sa March. So sa ngayon, yung base effect ay hindi pa natin masyadong mafe-feel, even sa mga susunod na buwan of Feb, no, kasi nasa 3.0 pa ito last year. Thank you. Thank you very much, NS. Yes, Sir Warren. Good morning, Yusek again. Just judging from your data collection, what would you say the trend would be moving forward this month? For Feb, we just collected the first week, no? So may mga mix tayo na signal. One, itong week na to, we will experience yung reduction sa pump prices. So that's good. Although nagkaroon naman tayo ng adjustment dun sa LPG. So that is not good in terms of the housing, water, electricity, gas, and other fuels. Pero ang critical dito na tinitingnan namin talaga yung food. Kasi ito, mataas na yung food inflation natin eh. Double digit na tayo. Plus sabi ko nga, ito ay malaki yung contribution niya talaga doon sa inflation of the bottom 30% income households, given that
55% of their basket, no, comprise food and non-alcoholic beverages. So ito yung sa tingin ko yung malaking risk factor dito sa inflation natin for February, yung galaw ng mga presyo ng pagkain. Thank you. Thank you, Sir Warren. Yes, Miss Jenica from Manila Times. Good morning po. Yeah. Looking at the data po, question ko lang po is, yung recent integration ng Philippines to the RCEP or the Free Trade Agreement, kung ang tanong ko po is, may ease po ba nito yung integration natin sa RCEP? Yung inflation? Right now, the links, we have not really looked at that. We have not studied it, but maybe some other researchers, economists would also want to look at the link. Sa ngayon, yung tinitingnan namin ay movement of prices. So we don't have information to explain causality along that line. Thank you. Thank you very much. Any other questions? Yes, Miss Kai from Business Mirror. Hi, sir. Sir, may base effects ba dito? May? Base effects? Ano pa, sabi ko kanina, kasi nung January 3.0 pa lang so mababa pa, no? So parang hindi pa ganon, kumbaga positive yung kanyang effect, which means that it will lead inflation by that calculation to go down, no? Hanggang Feb, kasi Feb last year is also 3.0. Tumaas na siya nung March at 4.0 and then it went up na. Ito. Okay, may tanong kasi kanina si Kai kung yung 11.2 ba ay highest since what year? Okay, highest siya since 2019. March 2009, March, wherein food inflation was estimated at 11.3%. Thank you, Miss Kai. Yes, a question from Sir Vic of Net25. Yes, good morning. Good morning. Vic of Net25. Good morning, Vic. Sir, you're mentioning yung sa food kasi, isa yan sa sinusubaybayan ninyo. Pero ano ang, kumbaga, yung nakikita nyong magiging epekto nito? Kasi until now, ang problema pa rin ng gobyerno natin, baging sa kongreso natin, ginagawa nilang remedyo, is the smuggling activities of the agricultural products na yan ay may kaugnayan sa pagkain. Anong tingin ninyo, kung hindi maremedyohan, may posibilidad pa na magja-jack up uli yung kwan natin? Well, sabi ko nga kanina, Vic, dito sa ating headline inflation, kasi tinitingnan natin yung mga contributors sa pagtaas o pagbaba ng ating inflation. Mataas talaga yung contribution ng food and non-alcoholic beverages. Tanggalin na natin yung non-alcoholic beverages, yung food items na lang. Ang food basket natin, food items, nasa 35% yan, 34.8%, mga 35% of the total weight, no? At syempre, yung mga, sabi ko na, palagi ko na-explain ito sa ating mga previous press conferences, ang mga matataas dyan na weights ay bigas, rice, no? Sa ngayon, okay pa tayo dyan kasi medyo mababa yung inflation rate. Pumangalawa, yung meat, yung fish, vegetables, saka fruits. So, yun yung next four. So, sa ngayon, mayroon tayong pagtaas ng presyo na nakita dito sa vegetables, no? Kanina sabi ko, plus yung fruits and nuts to be specific. So, ito yung mga nagko-contribute dahil hindi pa naman ganun kababa yung inflation natin dun sa meat saka sa fish. So, in the past, may mga dynamics yan. Ang mga presyo, pwede na tumaas lang yung isa o dalawa, pero bumababa yung iba, kaya nagkakaroon tayo ng downward trend. Pero ito naman, malaki na yung taas kasi ng ating vegetables and fruits, and then hindi pa naka-counter dito sa ibang items. So, ito yung from the computation ng inflation, no, ng PSA, ito yung ating mga tinitingnan, itong mga
commodity groups na ito. Rice, meat, fish, vegetables, saka fruits. Kasi sila yung mga major contributors dito sa food basket natin. Thank you. sir. Thank you, sir. Any other questions from our participants? We have from July Rada of Manila Standard. What is the share of onion, specifically in food inflation, in January 2023 compared to December 2022? Can we just send that to you? Yung aming Excel sheet kasi, this is a large data containing all the prices by province, no? And we are experiencing memory surge. Okay, but here we are. Tingnan natin. Okay. Yung onions naman, maliit lang naman kasi yung kanyang weight talaga sa basket, ano? So it's about 0.34%. It's a small number. Kaso nga lang ang kanyang inflation kasi yung particular product na yan, ano, onion, shallots, fresh chilled, ito ay pumalo ng 132.2%. So while the weight is very small, the inflation is really high. And ang contribution niya sa inflation natin itong January ay nasa 12.7% contribution. In terms of percentage points, I'm sorry, 12.7% of the food pala, of the food, no? So the contribution, percentage point, do you have the right side? Okay. So that is the inflation ng onion. The weight is small, 0.34%, but the inflation is high at 132.2%. So siya yung major contributor dito sa food inflation natin. Thank you. Thank you, NS. Thank you for that question. Yes, do we still have any other questions? Okay, online? No more? Okay, so if there are no more questions, we will be ending our question and answer segment. Okay, we would like to thank our press and media partners for joining us in the January 2023 Inflation Press Conference. Sana po'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.